Ya, aray sa amin, hindi amin lang na ano ba urang ako nung ginagawa na social evil ng dindaw sa niya. Kung hindi na sila na urang, hindi na amin ako balib. Dahil ang mga nangyayari ng sa on-wall. Pero ba urang, hindi na amin ako sarado ko sa ano-wall mo na urang. Pero ba urang, hindi na amin balib. Kung sa mga sila na Bagi dulu na boleh boleh kasih ya kami dan nak orang kita kasih ya kamu boleh sendiri nak sendiri boleh sendiri sama mana kasih orang boleh kalau malu dengan merah enam bulan mana dina amu masa amu na kula lebu ina ba orang lebu na kalau sa lebu rabu-rabu ka rin